What is up guys? Welcome back to my channel. Whew! Sobrang na-miss kong sabihin yung line na yon. So ayun, kumusta kayong lahat? Okay pa ba kayo ngayong quarantine? Kasi ako, sobrang namimiss ko na mag-shoot pero hindi pa pwede. Kailangan nating magtiis muna. Kasi kung hindi tayo magtitiis ngayon, malamang na lalo tayong hindi makapag-shoot sa labas. So ito, buti na lang may naisip ako na episode kung saan pwede nyo rin gawin sa bahay. So tama pagkakabasa nyo din sa title ng video na to. Ang gagawin natin ngayon ay Macro ICM. So ano ba yung ICM? Ang ibig sabihin ng ICM ay Intentional Camera Movement. So ito yung ginagawa ng ilan sa mga landscape photographers kung saan intentional nilang igagalaw yung camera para magkaroon ng blur dun sa image. Then yun, parang fine art yung magiging itsura ng image, ng final image. So matagal ko nang gustong gawin tong intentional camera movement simula nung napanood ko yung episode ni Thomas Heaton kung saan tinuruan siya ni Andy Gray, isa ring landscape photographer, kung paano gawin yung technique niya sa ICM. So ayun yung susubukan natin. Pero paano natin gagawin to kung sakaling nandito lang tayo sa bahay and late lang ng lugar? Maliit yung lugar, so, bakit hindi natin palakihin? And yung ICM, lalagyan natin ng macro. So, yun. Ayun yung naisip kong gawin. So, dito sa episode na to, may gagamitin akong isang item kung saan pag inattach natin to sa lens, pwede na natin i-close up dun sa subject natin. So, tara, unbox natin tong item na to. Okay, dahil nandito lang tayo sa bahay, and sobrang late lang nung pwede nating galawan, isipan kong gumamit ng close-up lens kit. And ito, meron tayo dito ngayon, Nisi Close-Up Lens Kit. So yung maliit nating lugar, papalakihin natin. Okay, unbox natin tong close-up lens kit ng Nisi. So sa loob, meron mga adapter ring. Actually, dalawa siya. Isang 67 to 77mm and 72mm to 77mm. Mamaya, subukan natin to. Then, of course, manual. So, sabi dito, the magnification will be 1:1 when you focus at 200mm. So, we suggest using it with zoom or prime lenses in the focal length range of 70 to 300mm. Mas magandang gamitin to kapag naka-telephoto lens ka. And yun ang gagamitin natin ngayon. Then, para dun sa lens, ito na siya. May kasama siyang pouch, protective pouch na siya. Buksan natin. Ooh! Nice! Kita ba? Ito yung close-up lens kit ng Nisi. Ang diameter niya ay 77mm. Kaya meron dito mga step-down ring para may kabit natin sa lens natin. Okay, dahil sinuggest dito sa manual na to na mag-telephoto lens tayo. Gagamitin ko ngayong lens ay 18 to 200mm. May isang problema lang. Kasi ang kasamang step-down ring ay 67mm to 77mm saka isang 72 to 77mm. Pero ang diameter ng lens ko ngayon ay 62mm. So hindi ko magagamit to. Buti na lang, meron akong ginagamit na sa mga ND filter ko na step-down ring. Ito yun. 62 to 77mm. Napakamura lang na ito sa Lazada. Search nyo lang ng step-down rings. Then lagay nyo yung diameter. So first, lagay muna natin to. Lagay natin yung kit lens. Oh! Wow! So ayan na siya. Okay, let's start! Okay, para dun sa subject natin, dito tayo sa may balcony maghahanap ng subject. And ito, hanap tayo naman pwede natin mapicturean dito sa mga halaman ng asawa ko. Konti lang siya kaya okay din na imamakro natin. First subject, kunin natin to. Yan. And lagay natin dito sa loob ng bahay. Dito lang. Malapit sa puno para may liwanag pa din. Kasi pag sa labas, naku, medyo mahangin. Yan, balya namin. Mahangin sa labas, so
Dito tayo sa may pintuan lang. Papansin nyo dito, yung dahon niya may glare. So, alamang gagamitan din natin ng CPL para mawala yung mga puting reflection doon sa dahon. Okay, para sa gagawin natin ngayon, hindi natin kailangan ng tripod. Kasi camera movement nga yung gagawin natin. Then, nag-add din ako nitong Nisi CPL. Kasi para matanggal yung glare dun sa dahon ng subject natin. So, makikita nyo dito na kapag tinurn ko tong dial dito sa may CPL, saan papaikutin niya yung CPL, unti-unting mawawala yung reflection dun sa dahon ng subject natin. So, yun. Multiple shot ang gagawin natin. Then, i-merge natin sa post-processing or sa Photoshop yung mga images na to. Okay, so ito yung subject natin. Halaman na sili. For the first shot, kailangan ko ng mabilis na shutter speed para makuha yung pinaka-composition natin. Pero hindi pa rin tayo gagamit ng tripod. Dito sa technique na to, hindi importante yung super sharp na image. Kasi parang abstract painting yung gagawin natin dito. Manual focus ko lang. f6.3 ang aperture, then tataasan ko yung ISO para makagamit ako ng mabilis na shutter speed around 1000 ISO. So okay lang sa akin kahit magka-noise itong image na to kasi marami tayong image na pagpapatong-patongin dito sa technique na to. Okay, nice. So ito yung first shot natin. Nakafocus dun sa bulaklak ng sili. Then for the second shot, bababa na natin yung ISO natin. ISO 100. Then pati yung shutter speed para pag ginalaw natin yung camera, magbe-blur siya. Around 1/4, subukan natin muna. Okay yung shutter speed na 1/4 kaso medyo madilim yung shot. So tataasan ko yung ISO ng hanggang 320. So kuha ulit tayo ng shot. Pag pindot ko yung shutter, gagalaw ko lang ng ganyan yung camera. So, iba-iba yung blur na nakukuha natin. Ayan. Ito yung isa. Ito yung first shot. So, kuha pa tayo ng marami. Ay, medyo marami na yan. Ayan yung mga shot natin. Diba? Blur na blur. Kung nakikita niya. Ito, okay ito. Saka natin pagpapatong-patongin sa Photoshop. So, ang gagawin ko sa post-processing, import ko lang sila sa Photoshop as layers para magkakapatong sila. Then, iba-ibayin ko yung blending mode nila. Then, siguro, pagka yung isang part meron hindi ko nagustuhan, i-delete ko yun. Then, para yung nasa ilalim na image yung makikita. Kahit sinasabi ko tong mga to, wala pa rin akong idea kung anong kakalabasan ng image. So, ito. Mas una kayong makakita ng image kaysa sa akin. Enjoy this one, guys. Okay, for the second compositions, papakita ko sa inyo kung ano yung naisip kong picturean. So, ito yung naisip kong picturean. Yan. Maliit na to. So, i-close up ko dyan yung camera. Siguro, around dito, ganyan. Malaki yung framing. Then, ganun ulit. Isang first shot na steady handheld. Then, susunod, papagalawin kong ganun-ganun. Yung mga susunod na shot. Then blend ulit sa Photoshop. So, okay. Kunin natin yung first shot na to. Napakalaking tulong ng CPL. Napakita niya yung totoong kulay ng dahon. Then natatanggal yung mga glare.
Okay, para naman sa susunod nating shot. Of course, nandito pa rin tayo sa bahay. Maganda dito, nasa bahay lang tayo. Pwede tayong magmerienda kung napapagod na tayo mag-shoot, then tuloy ulit. So dito may nakita akong flower ng Blue Ternate. Actually, papabuka pa lang siya. So, ang gagawin ko, nandun lang siya ipa-frame ko siya na nandun lang sa taas. Again, katulad ng mga ginagawa natin kanina. Then, kukuha ulit ng maraming shot pa. For example, around 1.5 seconds. Focus sa may bulaklak and pagka-shoot, galaw. Shoot, kuha lang na marami. Galaw. Iba-ibang form. Pagka-shoot. Ayan. Kita ba? Diba? Hopefully may magandang pattern ako mapili mamaya sa post-process para i-combine dun sa isang mabilis na shutter speed na image. Pero kuha pa tayo ng marami para marami tayong pagpipilian. Sa huling composition na to, papakita ko sa inyo yung colored and black and white. Pinaka nagustuhan ko dun sa dalawa yung black and white. Pero gusto kong malaman ko ano yung mas nagustuhan nyo. Yung colored or yung black and white. Comment down below. Grabe, sobrang nagustuhan ko yung last image na yun. Lalo na yung black and white version nun. So, kayo, ano yung nagustuhan nyo dun? Comment down below para malaman ko rin kung ano yung nagustuhan nyo. Then, yun. Isang tip lang. Di ba sinabi ko sa inyo na kumuha ng iba't ibang klase ng blur? Kumuha kayo ng iba't ibang klase ng blur. Pero sa post-process, mas konting blur ang ipapatong dun sa image, mas maganda. So, ayun yung isa sa mga napansin ko habang pinopost-process ko yung mga images. Kasi yung mga unang images, ang daming mga patong-patong nun eh. So, ang nangyayari, masyado nang busy yung image. Lalo na yung unang image dito sa episode na to. Then yun, tinry ko nga dun sa last image. Dalawa lang yun. Yung mabilis na shutter speed, then yung isa, yung blurry na image. So, yun, mas simple, mas maganda yung kinalabasan. So, I hope na nagustuhan nyo yung episode na to. And kahit papano, naaliw kayo ngayong quarantine. So, kung itatry nyo man tong photography na to, yung macro, then ICM, tag nyo na lang ako sa Instagram or sa Facebook para alam ko na, ayun, may nakuha kayo kahit papano dito or nahikayat kayo dito sa video na to. So, yun, maraming salamat sa panonood and I'll see you in my next episode. Bye!